Masarap yung ano, pampalasa ba, yung talong. Paksiw. Nga unta mga bayad ay isda di rin pinirito. Gahapon ni sudan namo. Tapos ito may talong pinaksiw. Kunti naman lang. Ako na lang kakain kay kamayin ko na ba. Hangad na magkuhang kutsara. Pinaksiw ko to kahapon kaya binigyan kami ng ulo ba. Ulo ng isda. Ngain tayo ba. Lisod ni sa nahirapan kami sa lisod sa internet karon ba. Ano nga. Magkuan sa ko. Tapos na kayo sa manok. Manok tapos na. Kamayin ko na to ha. Hindi na kayo magdagdag. Ilan ba yung tinapay natin? Tag-isa lang tayo. Meron pa palang siya. Dalawang maliit ni kuya kasi dalawang malaki. Walang palaman yung isa? Ay, yung London. O, walang palaman. Walang palaman ba? Wala. Wala yan kasi hindi yan. Ito lang ang meron, oh. Di bali ang mangyari dyan, yung dalawang maliit, isa ang magmayari. Tapos yung malaki, tayo isa. Sa'yo na yung maliit. Dalawa yung... malaki. Hindi, sa'yo na yun, Soy. Dalawang maliit. Isa lang sa akin. Kahit ano siya. Sa tinapay lang talaga nila inano. Ulam sana natin. Ang dami na. Ang lasa nito. Ano kaya yung ingredients nito? May tinapad na mo. Ako lang dito. May tinapad na natin. Timpla na yata yan? Nakaprosen sa timpla na binili ni kuya. Nakamarinate na ba? Maybe. Ang ganda niya eh. Kasi hindi naman, wala naman kayong prosen na manok, no? Fresh. Wala naman. Galing siyang fresh. Binili niya timplado na. Tapos ilalaga niya. Paano yung paglaga? Yung beef na tinimpla. Nabili niya na ng buto. Hindi luto. Marinated na. Eh paano yan? 5 minutes ko lang pinaano to. Sa initan. Luto na yan. Nilaga niya ito. Nilaga niya. Kasi nakalagay ko sa plastic eh. Yung sa may ano yung pinapakayong. Doon tinanggal. Tapos Nilaga niya tapos i-freezer niya. 5 minutes ko lang siya. Kakakain na. Kakapatay lang. Sa yung araw. Yung pampalaga. Yung araw niya. Yung araw niya pinapakain. Tatlong araw yung baka. So, pero yung manok nga. Yung manok kahapon lang nilagay. Isinama na niya doon sa karne. Gusto na yung ibabaw. Masarap ng talong sa ano? Sa paksiw. Wala ganyan yung mga pag-live ba? Ewan ko magbibigay ba si nanay? Sinabi ko kahapon eh. Pag ano daw, manghingi daw tayo sa mga dalaga. Sabi ko, pwede bang iwanan mo na lang kami, nay? Sabi ko gano'n. Sinabi niya rin sa akin. Nahiya kami dyan sa mga anak mo. Wala daw siyang ano oras yung gash na? Mamaya na. Ikaw, ayusin ko na siya. Parang panis-panis na yung ano ba? Adas. Tagal na yan ah. Alis sila mga 5 minutes. Alis na pala ngayon. Kaya nga, paglas mo nga, akyatin ko daw siya. Ibang bihis. Gusto mo, buo? O ano? Yan lang na aking titin. Yan, bukas na ito yan. Sige, para lumabas na yung mga ano. Pwede pa ako kung nagkakot. Sige. Para lumabas na nga. Lumabas mga masamang espiritu sa loob. Ito, binili ko nung sa shawarma. Yung cook na yan.
tatay. Tapos para sa akin daw. Hindi, sabi niya, hindi mo lang doon, sabi niya. Hmm. Kasi sino kung umiinom ng ganyan? Hindi siya umiinom ng ganyan. Ngayon mo, hindi niya sinabing sa atin na. Hindi. Patay kayo dyan. May sarili siyang. Ngayon. Ganun ko. Tay, wag mo na hanapin. Ininom na namin. Ay, ko. Sarap ng ano. Meron ba? Malasa ka. Yaman. Sa akin, sa lata. Masarap. Gutom na ka. Ayos, pato na. Napakatamad talaga ng dito. Ang interpretan. Kukuha lang ng start mo. Nag-iyak siya dyan eh. Sabi ko, sino umiiyak? Tapos umatras siya. Bakit na sana yun? Sana, pero sa iyo sa akin. Matras. Dapat sinasanayin kumakain. Ano sila? Tagal-tagal din hindi naka-surprise ah. Ang huling surprise natin yung labas tayo. Sunod-sunod naman yun. Mga hapon. Nakadalawa. Nakadalawa tayo. Puro matamis na yung araw na yun. Pagdating ng hapon, pakape. Puro kanin pa. Yung kanin. Kanin. Ah, kunti ang hinanin ko doon sa ano. Hirap na hirap ng kumain. Ano ba yan? Meron akong fruit ko, hindi mo alam kung saan pala ako. Kung maganda lang ang pwesto eh, pwede talagang kumain na marami. Sarap. Marinated na kasi. Anong araw? Iba talaga pag fresh ang araw. Unlike sa frozen. Pag frozen, hindi siya ganito yung texture niya. Kasi naman sa atin, sa akin, pag nagluto ng native, yung bagong patay, ba talaga ang native sa ba? Kanina, nandun yung mga bata sa bahay na nililunggong. Nagkaroon ng manok nilunggong. Bininta mo siya ng manok na isahan siya. Hindi, diba? Nitib, matigas yun. Kailangan ng matagal na laga. Mas maganda nga ang nitib. Mahal ang nitib isa sa ano. 45 days. Kasi roasted dapat yung kanina, yung panalo. Iba yung dumating sa kanya. Kaya tinatoy lang. Tingnan mo, hindi ko lang ma-receive kasi walang signal. Grabe naman signal yun. Ay, Kakain ka. hirap na hirap ang signal. May tatawagin ka na, kakain ba natin? Ba yung amo mo? Anong kain mo? 2 minuto? Sila nga, takot-takot nila. Wala talaga. Si Kuya kami namin, artist sa lahat, binigyan niya yung session. Tapos nakag-gloves naman siya. Hindi, tinanggal pala ang ano. Hindi na tinanggalan ng ano. Dumi dito. Hindi. Kasi buo. Hindi niya alam. Siguro. Wala na. Hindi tinda. Parang panis na yung ano. Itong adas. Nang araw niya, lang beses mo lang painit. Ano eh? Kaya nga eh. Painit, parang eh. Sayangan kasi ako eh. Sabi pang kanin, sayang. Sa'yo na lang yung malaki sa'yo, maliit sa akin. Kainin ko ang isa ngayon. Gusto kong lasahan. Litid na eh. Kinain ko pa. Sarap. Sarap. Mahal-mahal pa yan. No? Hindi yan kasi.
ngayon, te? Isang araw? Ha? Isang araw. 3 araw na nakalipas, ba? Pangatlo ngayon. Isang araw kahapon at ngayon. Pangatlo ngayon. Kasi hindi pa tapos yung oras eh. Pero nilog ko na. Masaya siguro sa kuryente yun, no? 3 araw, didiritso. Wala naman dito. Ang mga presyo. Binabayaran nila. Binabayaran nila. 600. Magkano? 600 din eh. Isang buwan? Isang buwan. Hindi. Isang beses lang isang taon ang bayaran dito. Ay, 3 taon. 3 buwan. 3 taon. Ay, mura lang. 3 taon o 1 taon? Taon-taon ang bayad. O, yun siguro. 1 taon. 800. Mahal din. Hindi. Hindi ah. Mura lang yan sa dami ng mga ano, centralized Mura pa. na sa kanila. Sa kanila, mura na. Centralized pa. Minsan daw, 700. Ganun. Ganun ko kasi kay nanay. Sa anong mahal? Kunwari kung dito 1,000. Diba, ang bill dito, kunwari 1,000. Sa Shari, 3,000 daw. Kami na. Kung hindi lang doble daw, ano doon, 3K. Ba't mas mahal? Kaya daw yun ang ano ng gobyerno doon. Gobyerno. Ano? Yun daw ang reklamo niya dito. Kasi hindi lang naman daw sa Pilipinas. O kaya sa ano, ang gobyerno. O, tsaka minsan Hindi lang ko naman rin nagagamit daw. sa ano? Shali. Hindi yung konsumo ba? Yung kunwari, yung ano, yung... Eh, malapit naman doon ang ano ah. Hindi wala. Yun ang ano ng gobyerno nila. Nila dito. Ang problema kaya walang masyadong Dati daw meron magtambay doon. Kaya dati daw meron daw silang ano, generator doon. Paalala naman na yung Ano yun? technology. Sarah, may tumatawag sa'yo? Meron. Sino Sarah? Kaya. Hindi. Ang gamot ng nanay. Gamot nila. Ano yun? Alarm? Ang gamot niya. Paano yan? Alis na siya. Naagaw mo, tatawagan mo pa. Nay, gamot mo na. Hindi mo alam ang oras doon. Sabihin mo sa kanya. Mag-alarm siya. Ay, baka makalimutan mo pala. Idadalhin niya pala yun. Paalala mo sa kanya ang gamot niya. Ano, lagi ko siyang ano. Nagtira kasi tatay ko siguro. Araw-araw na eh. Gamot mo na ngayon. Ganun. Magundak mo siya. Marami kang tinira sa akin. Hindi. Wala tayong sa kanyang breast ko lang manok. Kakainin. Yung sarata din yung niya. Dapat na gulay lang din yun. No? Umaga tinapay, tanghali kanin. Tagabi gulay. Nagagawa Dapat ko na. ganun. Kaya ko nga puwet eh. Hindi, sa Pinas ba dapat ganun? Mahal-mahal ang bigas. Dapat Hindi, daw sa hindi na nagre-rice eh. Pinas, 3 beses kumakain ng rice. Minsan Hindi naman 4. daw kailangan ng rice dapat talaga eh. Alam mo doon sa akin, hindi tayo mabubuhay na hindi kumain ng maga, tanghalian, hapunan. Yun ang sabi te. Natawagan ko nga ang mga anak ko eh. Nak, sa umaga magtinapay kayo, tanghali lang ang rice. Sa gabi, tinapay ulit. Napanood nyo na ba yung ilang Sayang taon na kasi. siya? Pwede nga bumibili ka pa ng panghapunan na ulam. Gawin natin sa ano? Nag-uulam ka pa sa gabi. Na alam mo ba yung napanood mo yung ilang dekada na hindi siya nagkakasakit kasi hindi siya nag-realize. Hindi rin tatlong taon na hindi siya nag-realize. Walang sakit, walang ano. Ano yun? Ibig sabihin, nasa rice ang sakit. Oo, kapag sobra, di ba? Sa rice. Hindi siya vegetarian. Ay, vegetarian siya. Hindi sabihin, hindi siya nakain ng mga baboy. Pati rice no? nga, hindi siya Mm. nag-realize. Parang si yung kasama natin. Pag uwi ko, tuturuan ko ang mga bata na ano, hindi na umaga rice, tanghali rice, gabi rice, Huwag na mag-almusal ng rice. tinapay na lang. Tinapay. Magkano ang tinapay isang loaf? 35. Parang isang kilong Kaysa bigas bumili din eh. ka pa ng
ng bigas, tapos sinangag pa, tapos hotdog pa. Ay, Dubli-dubli ang gastos, magsalang ka pa rin, O, bili ka na gas, ng tinapay, ano, tapos tubig. itlog na tig-isa. Yun Ipirituan mo kaya sila, pirito kaya nila. Ito na. Tapos may pananghalian naman, o kain ng kanin. Tapos, o, Tapos na na eh. snack na may banana cue. Tapos sa gabi, o, gulay. Anong gulay pa paano ka? Mga salata. Yan, tuturuan natin sila kay mahal ang bigas. Mga sinong gulay na eh. Mahal ang gulay. Huwag nang kumain, matulog na lang. Malay ko. Ano ba yan? Kahapon ang inspeksyon nga sa merkado sa amin eh. Kasi inutos na ni Bongbong Marcos na dapat ang kilo ng bigas 41 to 45. Mahal pa rin. Magkano? Kasi may 55 kilo sa palengke. 35 per kilo. Grabe naman. Bakit hindi nibaba sa dating 16 to 20? Yung pinangako na, Sa is yung pinangako nga ni Bibim, tagdos na lang ng bigas eh. Dati, ang bigas, Naniwala naman ako kasi mga Marcos. kawawa naman din yung Kaya binoto ko. Sino kawawa naman din yung mga kasama? Anong nilitain nila? Tagdos siguro kung lahat ng mga tao magtatanim ng gulay. Alam mo, Ay, at palay. ang mga nag-ano lang naman, yung mga... Kumikita dyan yung mga dapat yan, babaan yung tubo ng mga nagbibenta sa merkado. Sobra silang magtaas ng tubo. Tumubo sila ng mag-piso sa isang Ang nagmamahal kasi yung mga... Pwede ba yun? Marami pang babayarang mga biyahe-biyahe. Yung mga... Buksan mo na isa, titay. Ano sa... Yung maliit. Ay, malaki pala sa'yo. Nilagyan ko lang ng ketchup para ready to eat na mamaya. Kagatan mo yan sa'yo. Ayun ko nga, dinay ko yan, oh. Umiyak ka. Gusto mo? Meron doon tira. Ayoko, sa'yo na. Hatiin mo yan ah. Hindi, ano mo lang kutsilyo. Kinamay niya kanina. Nakita ko siya bang kumakain. Gano'n, no? Dalawang kamay. Hindi niya naubos. Dalawang kamay nakakamay siya. Nakain niya, hindi naubos. Si kuya pa nag-serve sa kanila ngayon. Siya, si kuya ang serve, pinalayas niya ako doon. Inabutan ko ng ketchup si nanay. Gusto nga ako ng tatay ko kanina eh. Sabi ko, di man no. Sabi, ginaya niya ako. Di man no. Di man no. Ano? Ginaya niya yung boses ko. Tatay mo? Bakit? Ikaw mo yung nanay ko. Di man no. Di man no. Ano yun? Tatay ko. Pangalan ng Jima? Ako kasi, sabi ko kay Dima, di man no. Ako. Yung tatay ko ginaya ko. Ah, Jima, wag sabi mo. Di man no. Sabi din niya. Ginaya niya yung boses ko. May ka na sir. Ano? Tulog na tayo? Iwanan na natin ito. Pwede naman. Pwede, wala nang tao dyan mamaya. Ang tanay. Mga ito dyan. Sana all, baya ka. Kaya mahal ko dyan, nandiyan yung bunsong bisit. Ay, baka nila siya. Ala, Bunsong bisit ito sa bonera. sayang. Ano yan? Yung atay, tapon na. Tagal na yan. Ilang araw na yan dyan. Kung itong Huwag kayo dyan maglagay kasi nalilimutan. Pag sa kusina, yung ubos, Eh, yan yung tinabi yung yun yung ubos, kainin nyo na. dito na bawasan. ang sarap pag yan dyan. Takot naman pa ako. Mga nga malaki. Nasayang yung kanin. Diyos ko, mahal ng bigas sa Pilipinas. Tayo dito, Sabi, hindi sinabi ang nagtatapon. kuripot naman, dahil bigas, hindi naman lang niya hinati yung bigas sa amin ni Nini. Dapat hati ka isang sako. Kaya- Nag-aano ka pa, problema na nga yung Hindi. siksik na nga. Hindi naman kasya. Kunti na lang naman eh. Dapat nakiusap kayo. Sabihin nyo, mahal ang bigas sa Pinas. Kung nga, 2 sako ang hingiin ko eh. Naku, kung mamigay ba lang. Hindi. Kung kunyari, bayaran ko. Yun lang ang hingiin ko. Wala na iba. Dun sabi ko nga sa kanya, sana bigyan mo kaming bigas ako. Biniro ko pa nga siya. Kuhan ko na yung isang kaban. Ang mga siya. Si tatay ang kausapin mo. Kung si tatay, yan kausapin si nanay. Tay, pwede bayaran ko yung bili akong bigas pa kasi i-negosyo ko sa Pilipinas ng mas boss di ay.
Huwag mong sabihin yung negosyo mo. Sabihin mo malang na ano. gusto Mahal ang para bigas sa Pinas. Mahal ang bigas sa Pinas. Saka gusto yun ng mga Hindi, ah. kami. Alam nilang nagtinda ako ng mas boss. Sinabihan nga ako ni Baba Mustafa, kumusta ang mas boss di mo sa Pinas? Aray ko, nabigla naman ako. Kasi Mama Muna, nag-video call kasi kami ni Mama Muna, kausap na si Rose noon. Tapos sabi niya, Mama Muna, si Mary, o kausap ko sa ano. Ayun, nasa groceryhan ako noon, doon sa tindahan ko. Numusta siya, ito da, nagtinda ko, ito tindahan ko. Tapos nandun pa si Babaw. Alam mo ba? Kinuwento na siya eh. Dati, wala ka pa dito. Yung kwento? Sinabi. Sabi niya na, Mali naman ang kwento ng iba. sabi pa niya, Toy Store bahay niya, di ba? Tapos sabi niya sa gilid daw, mayroon ka Diba? na restaurant, pero restaurant Ano mo mo, daw. wala ka pang ano na pumunta bumalik dito. Kinukwento niya na kasi dapat Sino naman ang kwento? si nanay. Sabi Kaya niya, nga, sino nagkwento sa kanya? Mayroon wala naman akong two-story na Wala bahay. namang sinabi. ang sabi ni nanay noon, ang pagkasabi Mali naman ang nagkwento. gusto niya kasi matuto kami na ano, Gayahin ka daw gayahin niyo si ano, lahat ng tinuturo ko sa kanya, sinusunod niya. O, tinan mo ngayon, maganda na ang buhay sa Oo. negosyo na. Sabi niya, Oo, may negosyo, pero walang bahay. may Wala negosyo pang bahay. na. Sinabi niya nga, meron ka nga daw ba? Meron ka nga daw, nagpagawa ka nga daw ng restaurant mo doon. Restaurant meron. Restaurant groceryhan, pero two-story na bahay, wala pa. Kaming pala. Sinabi niya rin sa akin na, ganyan daw kita, paggawa daw ko Toy Story. Kasi tinanong niya ako kung yung bahay ko daw ay Toy Story. Sabi ko, hindi, Flat lang. Ako. Ngayon yung ano daw, yan nga ikaw. Hindi niya binabangtang mo, pero sinabi niya na, Dating mas katulong ko. dati, yung kasama daw niya yung nilo dati, ganyan. Busog mats. Si ano ang inaano niya dati, si Nobi lang yung sasabihan. Turuan natin mga anak natin sa maglaga ng mga gulay. Steam lang ba? Palaman sa tinapay o ganyan. Oh. Mag-aral na kayo kumain ng dahon. Yung mahal ang bigas. Ang mahal ng bigas. Pag tinapay naman kasi, 35, 40 pesos ang isang loaf. Isang kilong bigas na rin yun. Pag isaing mo isang kilong bigas, napakarami na. Isang kilong bigas na rin ba yun? Isang- May bigas ka na lang, kalahating kilo lang yun. Kaya nga eh. Kaya mag-isip ka niya, yung tinapay. Kaya nga eh, Ano ka rin ang palaman niya. kapalaman pa niya. Tapos, syempre hindi pwedeng hindi mo makaano yung mga bata pa naman yun. Pag walang palaman ng tinapay, hindi nila gusto. Ito, gumawa na lang tayong sariling tinapay natin. Mas mura. Gagawa akong tinapay pag nandun ako sa akin. Tuturuan ko yung ano kung gumawa. Gawa ng Matrabaho, pizza. pero mas mura. Ang mura ka. Para kahit once a week, tuwing weekend, nakakain sila ng sarili. Ibis na yata si nanay. Alisaan mo namin ba? Sabi sila ngayon. Marino mo. Ang dami ko, inuulit kami kanina. Sinanay, 3 beses. Ang kinain ko gabi. Ha? Oo, hindi kagabi. 3 beses siya nagpalit ng susot niya. Kaya di bukas ko na naman yan na malita. Tapos yung mga ibang gamit ni Munira, nilagay ko ba dun sa ano, sa kay nanay. Ang dami nilang malita. Magbabayad sila dyan ng extra baggage. Nakita mo? Mm. Tinimbang ko rin yung ano. Anong oras mo ibababa? No choice Ilang bag? ako. Paano? No choice ako. Ba't mo- Nakakaya ang bibla ko. Bakit pumayag ka na ganun? Sino gagawa, nanay? Hindi. Ano? Ibig Tatay? sabihin, Walang tao dyan eh. Meron namang yung sa paa. Hindi. Napakabigat nun. Hindi maano. Ilang kilo yung nabuhat mo ganun? 20? 20 plus. Diyos ko po. Wala na. Basag. Kakarating lang naglang kami. Tapos binuhat mo, di sumidlit. Hindi ko nga yan. Sumakit ang katawan ko. Pati ulo. Ang ulo ko lang ang sumasakit. Yung dahil lang. Kaya pala parang mabasa ang ulo ko kahapon. Rigla pala yun. Alis tayo. Di ba? Sa'yo din? Naubos ko na nga yung ano eh. Yung umbrella ko eh. Magkano Ayaw din, uminom yeah. ng gamot. Pero kagabi, uminom ako. Hindi ko na kinakaya talaga.
Iba talaga ang ulo ko, sabi ko. Ba? Nabuligol ako eh. Ano may buligol? Pala, ang kanina pagising ko, ba't basa yung tunga ko? Sus, Ginoo. Pag ihi ko, nandoon yung ibang, ano sa, ano? Ganun din. Kaya nakita mo yung mga laba, yung mga short ko dun sa CR. Nilabang mo naman. Tagusan mo. Hmm. Ay ko lang. Nana, tulog na tayo. Ha? Makakot pa tayo ng malita. Saka yung ano, ay linin ko pa si Nani. Hindi pa tapos yung malit na malita niya. Anong tapos na doon? Ibababa na. Baba na natin. Ang mga ano na lang, malita na lang namin na maliit. Mga Ilang malita yung tapos na? apat, yun na yata. Apat na. Grabe, ano ba't ang dami? Pwede naman siya pwede namang mamili siya doon ng ano? Mga gamit na iba. Oo, syempre. Kulang ba doon yun? Kahit sabi mo ano, may mamimili talaga siya doon. Pagpalabas ng ano ba? Gracias sa Diyos. Excuse me. Sayang yung karne lang. Ay, sus, Ginoo ko. Mawala, mag-ano ka ng sirtig. Ay, hindi, wala ka pala. Hindi, ayoko. Upo ka lang, ano. Basta may regla na ako, ayokong minom ng Oo, ayoko na. Hindi na ako minom. Paggabi Hindi minom ako, panadol. Hindi magandang uminom ng may regla. Nag-stop ang regla ko ng nakarang buwan dahil luminom ako ng panadol. Okay mo. Dahil naman yata yun. Dito na. Tuwagin mo ako pag maghakot na ng maleta. Ko lang si nanay. Baka suluhin mo na naman. Ay, hindi ko Bigat-bigat. Pero Magsirit. Magsirit ang dugo. magkakamayungan na ako niyan. Magsirit ang dugo natin dyan. Tapos ang mga damit kanina, pinaplansya mo sa akin. Yung mga ilagay sa kanila sa nagplansya doon. Naku, kurumpot pa rin yan. Kurumpot. Ala, ang haba na pala ng ano natin. Bye na mga bay, ligpitan na. Nya pagkahuman, maghakot kaming malita. Kaya malarga na yung nanay namin, talaga namin isa. Punta sila sa Scotland. UK, Scotland. Sana all, di ba? Travel and travel. Sana, Sarah, pagdating natin, mas 50, mag-travel na lang tayo, sir, ha? Sana, no? Kita na lang tayo sa Saan tayo magkita? London. sa Spain, Sana all. Switzerland. Ala, Germany, USA. Sige, sana all. Gala-gala na lang ba, no? Sana. Sana magkatotoo ang lahat ng sana.